na isa Mataimtim na sinabi ni Darth Thea na na ako ng oras. Pinutol ko na ang aking damdamin at pagnanasa. Gayunpaman, maniwala ka sa akin, kami ay mag-asawa pa rin sa aking puso. Ikaw ang pinakamahalagang tao sa akin. Pagkatapos magsalita, ang katawan ni Darth Thea ay nagpakawala ng purple pink na liwanag at ibinalot sa kanila. Tapos, niyakap niya ulit si James. Kaagad pagkatapos, lumiwanag ang liwanag, at sa wakas ay nagbahagi silang dalawa ng isang sentimental na sandali ng muling pagsasama. Hindi maipahayag ng mga salita ang kanilang damdamin o kilos. Hindi alam ni Darth Thea kung paano pa ipapahayag ang nararamdaman para sa kanya maliban sa pag-aalay ng sarili sa kanya. Habang pinagsasama ng dalawa ang kanilang mga base ng paglilinang, ang kawalan ay lumiwanag sa mga sinag ng lila rosas na liwanag, na bumubuo ng isang kulay rosas na ambon at isang hindi mailarawang magandang tanawin. Samantala, nakilala ni Hedor si Irian sa isang misteryosong kaharian sa loob ng Ying World at ikinwento ang lahat ng sinabi ni James. Huminga ng malalim si Irian at sinabing, I didn't expect he to have such detailed consideration. Tila ang Ying World ay may pag-asa na makabalik muli sa labas ng mundo. Tumango si Hedor at Bamantong hininga, sobrang thoughtful, surages, and strategic. Siya ay isang espesyal na pag-iral. Gayunpaman, mayroon tayong mahalagang problemang dapat lutesin. Tanong ni Irian, ang gobernador ni Ying. Tumango si Hedor, oo. Bagamat nabawi na ng gobernador ng Ying ang kanyang mga nakaraang alaala, -ala, -ala Pinutol na niya ang kanyang damdamin at pagnanasa. Hindi may iwasang umalis siya at bumalik sa yang World. Masyadong matagal na pinigilan ang kanyang pagnanais na Ganti. Ngayong naiintindihan na niya ang Dark Heavenly Path Power, hindi na niya pababayaan si Tai Chi. Kumunot ang nuuni ni Irian at sinabing, she's the chosen one's witness. Kahit saan siya magpunta, susundan siya nito. Kung pakakawalan natin siya ngayon, mawawala ng kabuluhan ang nakaraan nating pagsusumikap. Hindi pa rin siya nakapasa sa ika-apat na pagsubok o nilinang ang 4th Marcy Ice Combat Form. Napabuntong hininga si Hedor, so sinasabi mong hindi siya dapat umalis sa Ying World. Pero kung pipilitin natin siyang manatili, hindi may iwasang magkaroon tayo ng conflict. Ang gobernador ng Ying ay hindi mas mahina kaysa sa atin ngayon. Kung lalaban siya, siguradong maaapektuhan ang relasyon namin ng chosen one. Nagmamadaling sinabi ni Irian, may paraan para manatili siya rito. Tanong ni Hedor, ang kalahati ng kanyang ultimate golden body. Tumango si Irian at sinabing, "Oo. Ito ang tanging bagay sa Ying World na pansamantalang makakapigil sa kanyang pagnanais na Ganti. Umiling si Hedor at sinabing, "Dapat nating tulungan siyang maghagis ng panibagong ultimate golden body." May ideya siya kung ano ang gagawin sa gobernador ng Ying, ngunit hindi siya sigurado. Kaya naman, pumunta siya para magtanong tungkol sa opinyon ni Irian. Dahil pare-pareho ang iniisip ni Irian sa kanya, nagdesisyon siya. Sa sandaling iyon, sumugod si Tao tai sa kanila. Huminto siya sa langit sa itaas ng lugar at paulit-ulit na tumango kina Irian at Hedor. Anong silbi? Kasalanan mo kung sinayang mo ang pagkakataon. Tumawa si Irian. Sapat na siyang pinahirapan. Marahan na napabuntong hininga si Hedor at walang magawang umiling. Malamang na mas maganda ang relasyon ni Irian kay James. Para sa kanya nagawin ang kahilingan ngayon ay magiging kawalang galang at hindi nararapat. Sir Hedor, panimulan ni Irian. Ikanaway ni Hedor ang kanyang kamay at pinutol siya, na nagsasabing, tutulungan namin ang pinili sa lahat ng aming mga kayamanan, at hindi namin pakikilaman ang parusa ni Tao Tai. Natahimik si Irian. Isang malungkot na ungol ang pinakawalan ni Tao Tai, saka nagmamadaling pumunta sa lugar kung nasaan sina James at Dark Thea. Nang makita niya ang lilang kulay rosas na liwanag sa hangin, tumigil siya sa kanyang paglalakad. Biglang umalangaw-ngaw ang boses ni Lizia. Kung maglakas loob kang lumapit sa kanila ngayon, lalawakan ko ang iyong bibig. Walang magawang ungol ni Tao tay, ano ang gusto mo? Ngumisi si Lizia, teka lang. Napakatamad mo pero mayabang. Sino ang nagpahintulot na mabuo ang iyong masamang ugali? Hindi nakaimik si Tao tay. Sumigaw si Lizia, Hammer, Fennec. Pwede bang huminahon kayong dalawa? Busog na busog ka na. Sa sandaling iyon, isang magandang babaeng pulang buhok ang lumipad mula sa lilang kulay rosas na liwanag at humarap kay Tao tay. Mataimtim na sinabi ni Darth Thea, how dare you bully my man. Sa buhay na ito, magiging karapat dapat ka lang maging isang bundok. Pagkatapos magsalita, itinaas niya ang kanyang kamay, at isang malaking itim na lotus ang lumitaw sa kanyang likuran. Sampu-sampung libong maliliit na itim na lotus ang lumabas mula rito at mabilis na pinalibutan si Tao Tai. Pagkatapos, pinalibutan ng purple-pink na ilaw ang napakalaking katawan ni Tao Tai, na naging dahilan para magpakawala siya ng malungkot na dagandong. Wow! napaka ng asawa ni Master. Iginalaw ni Lizzie ang kanyang mga paa sa loob ng Year's One Genesis Bell habang hinahangaan si Dark Thea. Samantala, bamulong si Hemera, ibig bang sabihin ay may isa pa tayong kasama. Umiling si Fennec, sinabing, ayoko sa mabahong lalaking ito. Agad namang sumagot si Lizia, idiot. Siya ay isang bundok at hindi man lang kwalipikadong maging alagang hayop. Hindi siya ka-level natin. humaji si Fennec matapos marinig ang sagot niya. Sa susunod na sandali, si Tautay ay nagpakawala ng isang muffled na daing, at ang kanyang katawan ay nagsimulang lumiit. Marahang tinapik ni Dark Thea ang purple-pink mist, kinuha ang bakas ng dugo ni James, at ipinasok ito sa katawan ni Tautay. Ang miniature na tao tay ay agad na binalot ng itim at puting mga sinag. Pagkatapos, lumingon si Dark Thea kay James na may pononibik na mga mata. Gusto niyang umalis ngunit nag-aatubili siyang iwan siya. Gayunpaman, ang kanyang pagkamuhi kay Tai Chi ay hindi mapagkakasundo. Agad namang bumungad sa kanila si Irian. Nakapatay na tanong ni Dark Thea, pipigilan mo ba ulit ako? Tumingin si Irian sa purple-pink na ambon at bamantong hininga, payag ka ba na iwan siya muli? Mapanginoong sinabi ni Thea, wala kang kinalaman iyan. Biglang nagtanong si Irian, napaka-selfish mo na ba palagi sa relasyon? Natigilan si Thea. Mabilis na kumbansihin ni Irian, napakalaking blessing para sa kanya na nakarating siya sa Ying World. Sa kanyang karunungan at talento, hindi siya mapupunta sa ganong katakot takot na sitwasyon kung maaari niyang linangin ng walang mga distractions. Sobrang gulo mo na ang naidulot mo sa kanya. Hindi ba pwedeng saglit mo na lang ang paghihiganti sa puso mo at hayaan siyang lumaki kahit minsan? Itinaas ni Thea ang ulo, huminga ng malalim, at nanatiling tahimik. Seryosong sabi ni Irian, hindi mo gustong madamay siya sa hidwaan ninyo ni Tai Chi, pero bahagi na siya ngayon. Alam na alam ni Tai Chi ang iyong relasyon sa kanya. Ikaw at ako ay parehong alam kung gaano siya kalokohan at walang awa. Bukod dito, dapat mong malaman kung gaano pinahahalagahan ni James ang mga relasyon at katarungan. Kung aalis ka ngayon, tatalikuran niya ang pagkakataong makakuha ng mas malaking biyaya at hahabulin ka ng walang pag-aalinlangan hindi niya maaabot ang Declan rank gamit lang ang Ultimate Golden Body. Natatakot ako na baka mapunta rin siya tulad mo. Nang makitang nanatiling walang pakialam si Thea, inilagay ni Irian ang kamay sa likod niya at bamantong hininga, alam kong tinalikuran mo na ang emosyon mo. Kung pipilitin mong maging napakalupit, walang makakapijaw sa iyo. Itinaya niya ang kanyang buhay upang maibalik ang iyong mga alaala. Bakit hindi mo pag-isipan iyon bago magdesisyon? Sa pagharap sa lecture ni Irian, hindi inaasahang naging mahinahon si Dark Thea at hindi nagalit. Inamin niyang tama si Irian, but still, she had her reasons. Kung hindi niya maalis ang Tai Chi at ang batas ng Tai Chi, gayon din ang paghihiganti dahil sa napilitang muling magkatawang tao ng 81 beses, imposible para sa kanya na tumuon sa isang relasyon. Napabuntong hininga si Irian, Sir Hedor asked you to stay may regalo siya sa iyo. Kahit na gusto mong maghayganti, ang Dark Heavenly Path power lang ay hindi magiging sapat. Kailangan mong makapasok man lang sa Zeklan Rank, tama ba? Biglang inangat ni Dark Thea ang kanyang ulo at nagtanong, handa ba siyang tumulong sa muling pagbuo ng Ultimate Golden Body para sa akin? Malamig na sabi ni Irian, hindi para tulungan ka kundi para sa kapakanan ng pinili dahan daw ang ipinikit ni Dark Thea ang magagandang mata, ayaw pa ring manatili. Nagsisimula ng mag si Irian nang biglang nanggaling sa makapal na purple-pink na ambon ang sigaw ni James. Thea, nasaan ka, honey? Nakahinga naman si Irian nang marinig ang nag-aalalang boses ni James. Sa kabilang banda, nagpanik si Dark Thea. Sa hindi inaasahang pagkakataon, mabilis na nagising si James at hinahanap na siya. Thea, Sigaw ulit ni James, sa kaagad na inihagis ang Don Blaze form at humarap sa kanya. Napabuntong hininga si James, Honey, Mister. Kaibigan si Irian. Sabay tayong puntahan si Hedor. Mukhang nakapagdesisyon na si Thea. Hinawakan niya ang kamay ni James at nawala. Gayunpaman, walang nagbigay ng pansin sa kanya, at hindi siya sigurado kung ano ang gagawin. Lumitaw si na James at Thea sa isang misteryosong ipinagbabawal na lupain ng Ying World. Agad nilang nakita ang isang maliit na round table na nagbuga ng mahinang liwanag. Isang marangyang, mararangyang delicacy at tatlong garapo ng chaos absent ang inihanda. Ang host na si Hedor, gayunpaman, ay wala kahit saan. Matapos matigilan saglit, mahina hong umiti si James, anong ginagawa ni Hedor? What an exaggeration, nginisya ni Dark Thea at hinayla si James Taupo sa paligid ng mesa. Tiningnan ni James ang masasarap na pagkain sa mesa at sinabing, such mysterious power. Ano ang gawa ng mga ito? Sagot ni Thea, it's supreme thousand. Sigurado siyang mapagbigay. Nalilito sa mga sinabi ni James, nagtanong siya, ano iyon? Hindi nakaimik si Thea. Nanggaling si Atchakal sa likuran ni James at sinabing, gawa ito sa Frost Root, Snow Fox Meat, Purple Mist Icom, Eye Beast Eyes. Habang naglalakad, nakalista ang iba't ibang kakaibang halamang gamot. Natigilan si James sa sagot. Nakangiting sinabi ni Hedor, ang Supreme Thousand ay ginawa sa pamamagitan ng pagsasanib at pagluluto ng libong uri ng mga halamang gamot at gawa-gawang bagay sa loob ng Jorin Cauldron. Naglalaman ito ng mahiwagang kakanyahan at maaari nitong balansehin ang Marcy Ice at Historical Powers. Lilinisin din ito ang iyong kaluluwa at aalisin ang karma. Mapapabuti nito ang iyong cultivation rank at combat power. Tumingin si Hador K. James na may misteryosong ngiti at sinabi, "Kung kumain ka ng Supreme Thousand, lalakas ang iyong lakas na parang ikaw ay gumugol ng 81 enterpox sa paglilinang." Ito ay talagang bihirang pagpapala si Irian, tautay at Yuka ay laging gustong subukan ito. Gayunpaman, hindi sila nagkaroon ng pagkakataon. Huminga ng malalim si James at sinabing, kung ubusin ko ang pagkain na ito, papasok ba ako kaagad sa Zeklan Ramp? Tumawa si Hedor, umiling, at sinabing, hindi, pero magiging malapit ka sa Zeklan Ramp. Nilinga ni James si Darth Thea at tuwang-tuwang sinabing, ano pa ang hinihintay mo? Kumain ka na. Pagkatapos magsalita, sinimulan na ni James na kainin ang pagkain. Si Dark Thea, gayon paman, ay umupo sa tapat niya at hindi kinuha ang kanyang mga kagamitan. Paimpol niyang pinagmamasdan si James na masayang kumakain at hindi pang karaniwang tahimik. Maya-maya, nagangat ng ulo si James. Napagtanto niyang walang kinakain si na Dark Thea at Hedor. Gulat na tanong niya, bakit hindi kayong dalawa kumakain? Ang sarap! Nagtatakang tanong ni Hedor, natapos mo na ba ang lahat? Pinandilatan siya ni Dark Thea. Tumingin si James sa maliit na round table at nakita ang mga walang laman na pagkain. Agad na sumile ang mukha niya sa kahihiyan. Malamig na sabi ni Dark Thea, it was prepared for you anyway. Natatakot ako nakakailanganin mo ng ilang oras upang pinuhin ang enerhiya. Magsasalita na sana si James nang may nagngangalit na apoy mula sa kanyang katawan at dam aloy sa kanyang mga meridian. Iba't ibang kapangyarihan ng bumulaga mula sa apoy, na agad na tumama sa kanyang mga buto at organo. Napaungol siya sa sakit at biglang bumangon sa kawalan. Agad na tumayo si Dark Thea at kinakabahang nanood. Gulat na sabi ni Hedor, masyado siyang matapang. Napakalaki ng kapangyarihan ng Supreme Thousand. Bukod dito, mayroon siyang yang body. Kung magpapatuloy ito, tumingin si Hedor kay Dark Thea at sinabing, "Kasalanan mo ang pagiging impatient. Ang paghiwalay sa iyong mga damdamin at pagnanasa ay hindi nangangahulugang magiging walang awa ka. Dahil hindi mo siya matutulungan, makakahanap lang ako ng powerhouse mula sa Ying World para." Agad siyang pinutol ni Dark Thea, "Huwag mo nang isipin iyon. Ako, pupunta ako." Pinigilan siya ni Hedor at mapaglarong sinabi, sandali. Marami siyang chaos essence sa katawan. Pagkatapos niyang kainin ang Supreme Thousand, isa siyang bola ng apoy. Kung pupunta ka ngayon, hindi ka makakapagbigay ng maraming tulong at baka masip sa pa ng tuyo. Bigyan mo siya ng oras. Tinutulungan ko kayong dalawa na gawin ang mga kinakailangang paghahanda para walang mangyari sa kanya. Ito ay isang mahalagang bagay ng buhay at kamatayan. Hindi umimik si Dark Thea. Umupo si Hador sa pabilog na mesa at sinabing, dapat mong isipin ang iyong mga problema sa halip. Huminga ng malalim si Dark Thea, tumingin kay Hador, at nagtanong, tutulungan mo ba akong maglagay ng ultimate golden body? Tanong ni Hador, kaya ba nanatili ka? Natahimik si Dark Thea. Mataimtim na sinabi ni Hador, maaari kang maging malupit sa ibang unit hindi sa kanya. Natatakot kang hamina ang dark heavenly path power, at mawawala ang iyong pinakamalaking trumpeta kung mananatili ka sa kanya ng masyadong mahaba. Naikuyong ni Dark Thea ang kamao matapos mabilad. Mahina hong sinabi ni Hedor, huwag kang mag-alala. Tutulungan kitang maglagay ng ultimate golden body. Gayunpaman, mayroon akong kondisyon. Kailangan ko ang pinili at ikaw ay manatili sa Ying World. Pumikit siya at sumagot, Halos gumaling na ang mga sugat ni Tai Chi. Dapat kong gamitin ang pagkakataong ito para patayin ang kanyang clone. Agad namang tumutol si Hedor, "Hindi pwede. Kahit na pinagkadalubhasaan mo ang Dark Heavenly Path power at maaari mong pakilyusan ang masamang kapangyarihan, matatalo ka pa rin. Baka mahulog ka pa sa bitag niya." Tanong ni Dark Thea, "Bakit?" Sumagot si Hedor, "Ang banayad na landas sa langit. Natigilan si Dark Thea. Walang magawang sinabi ni Hedor, sa tingin mo ba matatalo mo siya sa pamamagitan lamang ng Dark Heavenly Path Power? Dapat ay hinulaan na ito ng Tai Chi at nakuha ang iyong pinakamalaking kaaway, ang Banayad na landas sa langit. Kung wala ang tulong ni James, wala kang magagawa. Sa karamihan, maaalis mo lang ang ilan sa kanyang mga nasasakupan. Kumunot ang nuun ni Hedor saka nagpatuloy, na nagsasabing, mayroon din akong mahalagang impormasyon para sa iyo. Ang gobernador ng Yang ay nag-set up na ng Four Symbols Formation sa labas ng Yin's Void. Sa sandaling lumabas kayong dalawa, mamamatay kayo ng malungkot. Ngumuso ng masama si Dark Thea, ang gobernador ng Yang. Napabuntong hininga si Hedor, bumalik na siya ng may pinakamataas na lakas. Bukod dito, nabiyayaan siya ng kapangyarihan ng Tai Chi. Ang hula ko ay umabot na siya sa 6th Zyklon Ramp. Hindi tayo magkakaroon ng pagkakataon kahit na ikaw at ako ay magsama. Kumunot ang nuun ni Dark Thea at nagtanong, The 6th Zyklon Ramp. Paano mo malalaman? Sumagot si Hedor, ang kanyang apat na simbolo ay umabot na sa ikalawang Zyklon Ramp. Sa tingin mo, gaano siya kalakas? Natahimig si Dark Thea. Seryosong sabi ni Hedor, sige. Tulungan mo siya. Pagkatapos kong mag ng Ultimate Golden Body para sa iyo, makakatulong ito sa iyong maabot ang 6th ramp. Rank. Sa kamu lamang mapoprotektahan ang pinili at maakay siya sa labas ng ligtas. Agad siyang sumugod kay James at tinawag ang isang purple-pink na ilaw para balutin sila. Pagkatapos, dahan-dahan silang bumaba sa bawal na lugar. Huwag kolim utang ipaliwanag ang mga taya sa kanya. Samantala, hahanap ako ng solusyon. Pagkatapos magsalita, nawala si Hador sa isang iglap. Samantala, si Lucille, na nasa Zevege Temple, ay nagmulat ng kanyang mga mata. Matapos manatili sa pag-iisa para sa isang entrepok, siya ay ganap na nagbago at muling isinilang. Hindi masama, mayroon kang six-star combat power ngayon. Sa sandaling iyon, isang malumanay, nakakatandang boses ang nagmula sa pasukan. Agad na bumagsak sa lupa si Lucille dahil sa gulat. Ngumiti si Hedor at naglakad habang nasa likod ang mga kamay. Tinanong niya, sino ka? Pinaikot-ikot ni Hedor ang kanyang puting balbas at nakangiting sinabi, dapat mo akong tinatawag na iyong dakilang lolo. Nagmamadaling lumuhad si Lucille at sinabing, isang karangalan na makilala ka. Ngumiti si Hedor at ay nalalayan siyang tumayo, sinabing, tama na. Kamukhang kamukha mo ang nanay mo. Awkward na ibinaba ni Lucille ang ulo. Sinabi ni Hedor, ang iyong puso ay nababagabag. Umiling siya at sinabing, hindi ako. Ang layunin ko lang ay maipagiganti ang aking mga magulang. Tanong ni Hedor, kung gayon, paano naman si James? Kumalabog ang puso ni Lucille matapos marinig ang pangalan niya. Pagkatapos niyang makatakas mula sa kontrol ni Zachary, si James ang unang taong naisip niyang masisilungan. Hinanap niya ang lahat ng Genesis Worlds ngunit hindi niya mahanap. Si Tai Chi ay naglabas ng Death Order, at siya ang naging pinakamalaking pampublikong kaaway. Siya ay nakatakas sa Forlet Land o sa Dark Genesis World. Dahil hindi siya makapasok sa Forlet Land, ang tanging pagpipilian niya ay bisitahin ang Dark World upang subukan ang kanyang kapalaran. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nabangga niya si Quattro at nalaman ang kinaroroonan ni James. Hinabol niya ang mga yapot nito ngunit muntik nang mapatay nang pumasok siya sa rehiyon ng Jert. Kung hindi dahil kay Clayton, hindi siya makakaligtas hanggang ngayon. Si James ay isang taong maaasahan niya. Matapos marinig na binanggit ni Hedor ang kanyang pangalan, alam niyang may sinusubukan itong ipahiwatig. Tumingin sa kanya si Lucille at nagtanong, nasa ilalim mo na ba siya? Nakangiting sabi ni Hedor, how would I dare have him serve under me? siya ang pinili, ang pag-asa ng Ying World. Tanong ni Lucille, saan narito ngayon? Maaari ko ba siyang makita? Malumanay na sinabi ni Hedor, marahil sa oras na ito ay mas kakailanganin kanya, at magkakaroon ka ng lugar sa kanyang puso. Nalilitong tumingin sa kanya si Lucille at nagtanong, hindi ko maintindihan. Tinitigan siya ni Hedor at tinanong, gusto mo ba siya? Ibinaba ni Lucille ang kanyang ulo at sumagot, nagkataon lang kaming nagkita at magkasamang lumaban sa isang buhay at kamatayang labanan sa Time Sect. Ang relasyon natin ay hindi pag-ibig. Magkaibigan lang tayo. Kumunot ang Hedor at sinabing pero kailangan kanyang matulog sa kanya, at malamang na hindi ka mabibigyan ng status. Kahit na, tutulungan mo ba siya? Tumingin sa kanya si Lucille na parang hindi makapaniwala. Mahina hong sinabi ni Hedor, pasensya na sa biglaan, pero wala akong ibang pagpipilian. Kung ayaw mo, hindi kita pipilitin. Maghahanap ako ng iba. Sabik na tanong ni Lucille, anong klaseng gulo ang pinasok niya? Bakit kailangan mong gawin ko iyon sa kanya? Ipinaliwanag ni Hedor kung paano kinain ni James ang Supreme Thousand at ang mga kahihinatnan at benepisyo nito. Natural, binanggit din niya si Dark Thea. Gayunpaman, sa kanyang opinyon, hindi siya sapat upang tulungan si James na maunawaan at pinuhin ang puwersa. Kung nabigo si James na malimpasan ang balakid na ito, magiging mahirap para sa kanya na linangin ang Zem Supreme Sutra at maabot ang rurok ng Marcy Ice Combat Form. Walang itinago si Hedor kay Lucille at prangka siya. Natahimik si Lucille at nagpaut matapos marinig ang lahat. Para sa mga powerhouse sa kanilang antas, dumaan sila sa reincarnation ng maraming beses. Kaya naman, hindi ganoon kahalaga sa kanila ang kailan isang puri at kawalang kasalanan. Gayunpaman, si Lucille ay isang babae at nakaramdam pa rin ng kahihiyan sa physical na intimacy. Mahirap para sa kanya na magdesisyon, at nasa dilema siya. Bukod dito, hindi sigurado si Lucille kung gusto niya si James. Napabuntong hininga si Hedor, ubus na ang oras. Kung patuloy kang mag-alinlangan, pal kunwari hindi ako nagtanong. Maghahanap ako ng iba. Paalala ni Hedor sa kanya, tandaan mo, ako ang nagdala sa iyo doon sa pamamagitan ng puwersa. Ikaw ay lubos na walang kaalam-alam. Sa susunod na sandali, nawala sila sa Zavetche Temple. Maya-maya, may lumitaw na itim na anino at kinuha ang anyo ni Irian. Napatingin siya sa bakanting bulwagan, at biglang tens ang puso niya. Nandito si Sir Hedor. Ano ang mali? I heard you mention Lucille kanina lang. Nasaan siya? Kumunat ang nuu ni Clayton. Nahiyang pinisil ni Irian ang kanyang ilong at sinabing may mapait ng iti, marahil ay gumawa si Sir Hedor ng pagkakataon para sa kanya. Samantala, ang misteryosong ipinagbabawal na lugar ay napuno ng kulay rosas na liwanag. Umalangaw-ngaw ang matulis na hininga at boses ni Thea, na nagdulot ng napaka-erotikong kapaligiran sa lugar. Si James ay tulad ng isang hayop, dinadalisay ang kapangyarihan mula sa kataas-taasang libo sa pamamagitan ng pagbibigay kasiyahan sa kanyang mga primitive na pangangailangan. Ang kanyang pure young body ay nakipag-ugnay sa pure body ni Thea. Ang malalakas na puwersa ng yin at yang ay bumuo ng isang umiikot na itim at puting harang na parang payong sa kawalan, na sumipsap ng mga kapangyarihan mula sa nakapalibot na mga planeta at nagdulot ng isang bagyo. Si Lucille, na ipinadala sa lugar, ay ganap na natulala. Bago pa siya makapag-react, nabalot siya ng purple-pink na ilaw at kinaladkad papunta sa umiikot na harang. Hinayla siya ni James, naduguan ang mga mata. Lucille nang makita niya ang mukha nito ay napalitan ng gulat ang mabangis nitong ekspresyon Ikaw ba talaga 49 Nagulat si Lucille Pumunta ka Umalis ka na sigaw ni James at tinulak siya palabas gamit ang kanyang black and white force Kaagad pagkatapos tumingin siya kay Dark Thea sa tabi niya Nang makita niya ang namumula nitong pisni natulala siya Gayunpaman, maliwanag na hindi na niya ito makayanan at kailangan niya ng ilang oras upang balansehin ang yin at yang ng kanyang katawan. Unti-unting nanimbalik ang katinuan ni James. Pagkatapos, sinimulan niyang ayusin ang kanyang chaos essence at matuwid na aura. Maya-maya pa ay nawala na ang hapdi sa kanyang katawan. Nang malapit na siyang magpagaling kay Thea, nakita niyang bumalik si Lucille. Sumigaw si Lucille, matutulungan kita, 49. Ako, pinandilatan siya ni James na may dugong mga mata at sumigaw, I asked you to leave, Lucille. May asawa na ako at hindi mo na kailangan magsakripisyo. Hindi ito katumbas ng halaga. Sumulyap si Lucille kay Dark Thea at sinabing, matutulungan ka pa ba niya? Narinig ko kung hindi ka makakuha ng tulong sa oras, ikaw. Mamatay. Napabuntong hininga si James sa sinabi niya. Mamatay man siya, tumanggi siyang ipagkanulo si Thea. At the same time, ayaw niyang masaktan din si Lucille. Simula noon, si Thea lang ang babaeng humawak sa puso niya. Hindi man lang niya matanggap ang katapat nito, ang light Thea, pati si Lucille. Nagkataon silang nagkita ni Lucille. Kahit na magkasama silang nag-away ni Zured, walang pagmamahalan sa pagitan nila. Tumanggi si James na ulitin ang pagkakamali niya kay Yemima. Gayun paman, naunawaan niya ang mabuting hangari ni Lucille kung magiging malupit siya, masasaktan niya ang damdamin nito. Nabalans ko na ang aking chaos essence, at bumuti ang aking kalagayan. Sa sandaling iyon, inihagis ni James ang Don Blaze form at humarap kay Dark Thea. Ang mga kulay abo, itim, at puting mga ilaw ay sumabog mula sa kanyang katawan at agad na pumulupot sa kanya. Umupo ang dalawa sa tapat ng isa't isa at dahan ang umikot sa powers. Nang makita sila, napabuntong hininga si Lucille at mapait na ngumiti. Dahil hindi kailangan ni James ng tulong, hindi na niya kailangang ipilit. ilid ang mga luha sa pisngi ni Lucille matapos niyang makita ang katotohanan. Hinubad niya ang kanyang manggas at malungkot na umalis. Sa sandaling iyon, iminulat ni Dark Thea ang kanyang mga mata at tumingin kay James na nakaupo sa kanyang harapan. Agad na sinabi ni James, huwag kang magsalita. Haharapin kita pagkatapos mong malagpasan ito. Nanatiling tahimik si Thea. Alam niyang tatanggi siya sa ibang babae. Gayunpaman, handa siyang payagan dahil ang kaligtasan niya ang prioridad. Sa pagkakataong iyon, ikinabot ni James ang kanyang mga palad sa maselang palad ni Thea. Kaagad pagkatapos, hindi mabilang na itim at puting kapangyarihan ang kumunekta sa kanilang mga katawan. Bulalas ni Dark Thea, again. Sobra ka na. Bomb alot sa kanya ang black and white powers ni James. Pagkatapos, isang misteryosong kulay rosas na ilaw ang muling pumaligid sa lugar. Samantala, tumingin si Hedor kay Lucille na bumalik na may luha at bomantong hininga. Nagkamali si Jay. Kasalanan ko kung bakit ka napahiya. Huminga ng malalim si Lucille at sinabing, we're from two different worlds. Sa huli, ang parehong partido ay kailangang maging handa. Pagkatapos magsalita ay pinunasan ni Lucille ang kanyang mga luha. Then, she smiled and said, hindi ko rin nakalain na kahihiyan. Nalaman ko lang ang posisyon ko. Gusto kitang sundan at matutunan ng supernatural powers ng tatay ko. Pagkatapos kong maghayganti, matatapos na ang aking paglalakbay sa paglilinang, at gusto kong makabangon mula sa dalamhati. Pagkatapos kong maghayganti, matatapos na ang aking paglalakbay sa paglilinang, at gusto kong makabangon mula sa dalamhati. Kumunot ang nuunihedor ni Hedor at sinabing, ikaw, mahinang sabi ni Lucille, nagsasabi lang ako ng totoo. Ang pag-ibig ay masyadong mapait, at ang katarungan ay napakahirap maneg. Isang ay hindi maaaring makitungo sa alinman. Ay, bago pa niya matapos ang pagsasalita, bumangon si James mula sa ipinagbabawal na lupain. Siya ay nag sa kalangitan na may tai chi diagram sa ibaba ng kanyang mga paa at hindi mabilang na mga kapangyarihan na nakapalibot sa kanyang katawan. Mag-away tayo, Sir Hedor. Dahil sa gulat, mabilis na sinangga ni Hedor si Lucille. Sa sumunod na sandali, sumugod si James at umatake. Agad na nagdilim ang paligid. Ang kanyang nakakatakot na kapangyarihan ay nabasag ang harang ni Hedor at dumiretsyo sa kanyang katawan. Nang makita si James na nagmamadali sa kalangitan, nagbago ang ekspresyon ni Hedor. Mabilis niyang sinunggaban si Lucille at iniwasan ang pag-atake. Hindi mabilang nagalaw ang palitan ng dalawa sa isang kisap mata. Ang mga nakakatakot na shockwave ay tumagos at nawasak ang hindi mabilang na mga universo at planeta. Matindi ang kanilang biglaang labanan at naging sanhi ng panginginig ng Yin's Void. Lahat ng tao sa loob nito ay nakatingin sa gulat. Kasabay nito, sa labas ng Ying World, isang kapansin-pansing binata na nakasuot ng maapoy na pulang damit na pang-atleta, na may buhok na kulay apoy, ay nasa ibabaw ng isang matayog na bundok. Unti-unti niyang iminulat ang kanyang mga mata habang nanginginig ang lupa at yumanig ang mga bundok. Ito ay walang iba kundi ang gobernador ng Yang, na nagbalik ng buong kaluwalhatian. Sina James at Dark Thea, sa tulong ni Clayton, ay napawi ang Genesis Worlds. Dahil dito, hindi mabilang na mga mundo ang nauwi sa ganap na kaguluhan. Natural, ang batas ng Tai Chi ay bumagsak din, at ang gobernador ng Yang ay maaaring magpakita ng kanyang tunay na anyo. Tinitigan ng gobernador ng Yang ang marahas na nanginginig na madilim na mundo, ang kanyang mga kilay ay halos mapilipit sa isang buhol. Sa isang biglaan at dumadagendong na dagendong ng dragon, isang Asher Dragon ang sumambulat mula sa langit, na nagtransform sa isang nasa katanghali ang gulang na nakasuot ng asol na damit. Pagkatapos, nagpakita siya sa tabi ng gobernador ng Yang. Pinaikit ng gobernador ng Yang ang kanyang mga mata at nagtanong, nararamdaman ko ang aktibidad sa Yin's Void. Naghahanda na kaya ang mga manggugulo na iyon na bumalik. Seryosong sinabi ni Lani, "Base sa mga kalkulasyon ko, mukhang hindi ito nalalapit. Baka may binabalak sila." Ngumuso ang gobernador ng Yang, wala silang lakas ng loob na lumabas. Tumingin si Lani sa gobernador ng Yang at bamantong hininga, "Ipinagkatiwala sa amin ni Tai Chi ang misyon na sakupin ang Land at alisin ang pundasyon ng Pinili." Ngunit sa ating matagal na pananatili dito, natatakot ako, sumulyap sa kanya ang gobernador ng Yang at Sinaway, at ikaw dapat ang pinuno ng apat na simbolo. Paano ka madaling magulat? Hindi kailangan para sa amin na personal na pangalagaan ang mga mahihina sa Forlot Land. Ipaubaya na lang sa mga nakarating lang sa peak ng Years One Dale Ranks 9th Tribulation at Quasi declon Rank. Natigilan si Lonnie at agad na tumigil sa pagsasalita. Ang gobernador ng Yang ay nagngangalit at sinabing, ngayon, hihintayin ko na lang ang bastard na iyon, James. Sa pamamagitan lamang ng pagpatay sa kanya at pagbihag sa gobernador ng Yin Mabubura ko ang kahihiyan na ginawa nila sa akin. Ibinaba ni Lani ang kanyang ulo at nanatiling hindi tumutugon. Ang gobernador ng Yang ay nangingibabaw na nagutos, pumunta ka at magtanong tungkol dito. At saka, ano na ang progreso ng mga pag-atake ng White Tiger at Vermilion Bird sa Skynet? Itinaas ni Lonnie ang kanyang ulo at ulong Panginoon ko, iyan. Pinandilatan siya ng gobernador ng yang at nagtanong, sumusuway ka ba sa aking mga utos? Nagmamadaling lumuhad si Lonnie sa takot at sinabing, H hindi. i simply, bago pa niya matapos ang pagsasalita, umalangaw ang dagandong ng tigre mula sa kanang bahagi ng kawalan. Isang puting tigre na nababalot ng historical power ang sumulpot, mabilis na nag-transform sa isang binata na pinalamutian ng puting damit. Pagkatapos, agad siyang lumuhad sa harap ng gobernador ng Yang. Inangat ng binata ang ulo at balis ang sumagot, nakulong siya sa loob ng 30 grand formation. Natatakot ako na ang mga posibilidad ay laban sa kanya. Lumakas ang galit ng gobernador ng Yang. Mabilis na ikinapit ni Lani ang kanyang mga kamay at sumingit, na nagsasabing, si Agor at her odious ay gumagamit ng turtle power, my lord. Sila ay walang kapantay na mga nilalang sa loob ng kakaibang espasyo ng turtle. Paglilinang. Tumawa si Hedor at nagtanong, mahalaga pa ba sa iyo ang paglilinang ngayon? Natigilan si James. Hayaan mong sabihin ko ito sa ganitong paraan. Napabuntong hininga si Hedor. Ang isa pang mahusay na Sham Star Powerhouse ay muling lumitaw sa Ying World. Nahigita ng alagad ang kanyang guro, isang mahusay na Nine Star Powerhouse. Nagulat si James. Naging mas malakas ba siya kaysa kay Hedor, ang Grand Patriarch ng Ying World? Paano naging posible iyon? Pagkatapos ng laban kay Hedor, bagamat pantay-pantay sila, hindi siya natalo ni James. Napabalikwas siya sa pagkakatama at tumalsik ng dugo sa dulo. Gusto niyang magsalita, ngunit hinampas siya ni Hedor. James, oras na para hayaan kitang makilala ang dapat mong makilala. Iyan na ang iyong huling kapalaran. Nang marinig iyon, kumunat ang nuo ni James. Kailangan ko pang makipagkita. Ito ay walang katapusan. Hindi mo ba gustong malaman ang tungkol sa sikreto ng 4th Marcy Ice Combat Form? Tanong ni Hedor. Nang marinig iyon, nanlaki ang mata ni James. Mr. Hador, ibig mo bang sabihin ng taong makikilala ko ay ang powerhouse sa Declan Rank na gumawa ng Marcy Ice Combat Form? Ngumiti si Hador ngunit na natiling tahimik. Tinitigan niya si James ng makahulugan. Say something, nag-aalalang udyok ni James. Bibigyan kita ng oras para makausap ang asawa mo. Habang nasa likod ang kanyang mga kamay, Umiti si Hador at sinabing, kung gayon, makikilala natin ang taong pinakagusto mong makilala. Ngayon, alam na talaga ni James na makikipagkita siya kay Yanni, ang taong lumikha ng Marcy Ice Combat Form. Hindi niya napigilan ng excitement. Nagmamadali, lumingon siya sa misteryosong santuario ng Ying World. Nang lumitaw siya sa misteryosong santuario ng Ying World, si Dark Thea ay nakaupo sa isang lotus na posisyon sa tuktok ng bundok. Napapaligiran siya ng masamang enerhiya. Nakakatakot ang kapangyarihan. Nakakabighani na siya, pero ngayon, mas lalo siyang kaakit-akit. Siya na siguro ang pinakamagandang tao sa mundo. "Darling," sigaw ni James. Gumalaw ang talukap ng mata ni Thea. Kinilig siya pero hindi nagsalita. "Bakit hindi ka nagsasalita?" Naglakad si James palapit sa kanya. "Huwag kang lalapit sa akin." Kinawayan ni Dark Thea ang kamay niya at pinigilan siya. Natatakot ako sa iyo. Tigilan mo na ako sa panggugulo. Nakaramdam ng awkward si James. Matagal na. Hindi ka pa ba nakaka-recover? Nakapikit si Thea at sinabing, ang sama mo. Kung maglakas loob kang lumapit, uubusin kita. Nawalan ng masabi si James. Hindi niya inaasahan na hindi siya magugustuhan ng asawa dahil sa pagiging matatag niya sa aspetong iyon. Pakiramdam niya ay wala siyang magawa, nakahanap lang siya ng mauupuan malapit sa kanya. Napatingin siya kay Dark Thea, spaced out. Puno ng pagmamahal ang ekspresyon niya. Hindi ko na makikilala ang sinuman sa oras na iyon. Ubusin ko kahit sino. Tapos, hindi mo na ako magugustuhan. Kalokohan. Inilibot ni James ang kanyang mga mata. Susundan kita kahit saan. Pagtingin kay James, na may maamo ang ekspresyon, natawa siya. Ang ganda ng tawa niya. Isa kang tanga. Neil I bought ni Dark Thea ang mga mata kay James. Matanda ka na. Bakit ang lambot mo pa rin? Walang kwenta. Ang aking asawa ay ang gobernador ng Yin. Bakit kailangan kong maging matagumpay? Huwag kalimutan. I'm relying on you to survive, sabi ni James. Pagkatapos, naglabas siya ng isang bote ng Chaos Absinthe at ininom iyon. Sa pagtingin sa mga kilos ni James, naramdaman ni Dark Thea ang paninikip ng kanyang puso. Tumigil ka sa pag-inom. Hindi na kita matutulungan ulit. Hindi ako umiinom ng alak. Napatingin si James kay Dark Thea. Ito ay pag-ibig ng aking asawa. Wala kang kahihiyan. Ungol ni Dark Thea bago bumantong hininga. Napanood ko na ang laban ninyo ni Hedor. Ngayon, ikaw na ang pangalawang mahusay na 9-star powerhouse sa Ying World. Nang marinig iyon, itinuwid ni James ang kanyang likod, oh, yeah. Naguguluhan ako dito. Sinasabi ng lahat na isa akong mahusay na 9-star powerhouse. Ngunit lumuwa ako ng dugo dahil sa pag-atake ng isang 9-star powerhouse. Paano ito maipapaliwanag? Mayroong ilang mga aspeto para dito. Playfully, Dark Thea said, Una, mas magaling siyang gumamit ng supernatural powers niya kaysa sa iyo. Pangalawa, mas marami siyang karanasan sa pakikipaglaban. Pangatlo, hindi kasing taas ng cultivation rank niya. Pangapat, ang iyong yang body ay naging matagumpay, kaya ang tatlong kapangyarihan sa iyong katawan ay hindi nagsasama. Nang marinig iyon ni James ay nabigla siya. Hindi ba ibig sabihin ito ay mas mahina ako kaysa sa isang siyam na bituin na powerhouse? Sinasabi namin na isa kang mahusay na 9-star powerhouse dahil natugunan mo ang lahat ng mga kondisyon ng isang mahusay na 9-star powerhouse. Metiyag ang ipinaliwanag ni Dark Thea, kapag nakilala mo ang taong iyon at nakuha ang mana ng ikaapat na Marcy Ice Combat Form, ikaw ay magiging isang aktual na mahusay na siyam na bituin na powerhouse. Walang magawa si James. Pero gusto kong malaman kung anong cultivation rank si Tam ngayon. Sumagot si Dark Thea, ang rurok ng Year's One Dale on Rank's Ninth Tribulation. Nang marinig yun, bumangon si James sa lupa. Bulalas niya, sa wakas ay naging powerhouse na ba ako sa tuktok ng Year's One Dale on Rank's Ninth Tribulation. Walang magawa si Dark Thea. Napatingin siya sa kawalan. Hador, dapat mong ipasa sa kanya ang Zem Supreme Sutra. Nawalan siya ng malay dahil sa kapangyarihan ni Yin at Yang. Hindi nakaimik si James. Itigil mo na ang pagiging tanga. Tumingin ulit si Dark Thea kay James. Sige lang. Hihintayin kita dito. Kailangan ko ng ilang oras para matunod din ang kapangyarihan ni Yin at Yang. Tapos, nagtaas siya ng kamay. Isang bagay na katulad ng isang puting jade pendant ang lumitaw sa harap ni James. Ano ito? Curious na tanong ni James. Turned ang Dragon Tooth's Void, isang pabor na naiwan ko sa kanya. Sa mahinang boses, sinabi ni Dark Thea, kapag nakita niya ang token na ito, tuturuan kanya. Kinuha ang kumikinang na Dragon Tooth's Void, natarante si James. May history kaya si Dark Thea sa founder ng Marcy Ice Combat Form. Sa pag-iisip, napagtanto ni James na ang lahat ay nangyari dahil kay Yani. Kung hindi siya nagtanong tungkol sa Declan Rank, hindi sana maghihirap si Dark Thea at masusupol ng Tai Chi. Makikitang mahalaga ang pabor na iniwan ni Dark Thea kay Yanni. Sa isiping iyon, itinago ni James ang Jade Pendant at tumingin kay Dark Thea. Sabi mo hihintayin mo ako. Sana hindi ka nababalik sa iyong salita sa pagkakataong ito. Kalahati. Hindi ko kailangan ng white lies. Magkasama tayong mabubuhay at mamamatay. Pagkasabi nun ay nagwave na siya ng kamay. Sa oras na ito, matagal nang hinihintay ni Hedor si James. Hinawakan ang kanyang balbas. Tumingin siya kay James. May iba pa. Gusto mo ba siyang makilala? Alam ni James kung sino ang tinutukoy ni Hedor. Pinandilatan niya ang huli. Pagkatapos, nilamon ng Marcy Ice Combat Power Power si James. Terena. Oras na para makita ang iyong huling kapalaran. Isang itim na ilaw ang kumislap. Isang matandang lalaki at isang binata ang nawala sa kawalan sa isang hindi pinangalan ng universo sa Yin's Void, sa isang nakasisilaw na malaking pulang bituin, magkatabi na James at Hedor. Napatingin sila sa malaking itim na bola sa harapan nila. Nagulat sila sa napakagandang aura nito at nakakatakot na kapangyarihan. Ang itim na bola ay hindi naglabas ng mahiwagang usok o ang Quasar Divine Light, ngunit naglabas ito ng isang malakas na Marcy Ice Combat Form Power. Nilamon ng kapangyarihan ng buong void ni Yin. Gayunpaman, sa pagitan nila at ng itim na bola, mayroong isang malaking dagat ng mga bituin. Ang bawat bituin ay katumbas ng isang malaking alon. Ito ay nilamon ng napakagandang kapangyarihan. Ito ay bumangon at bumagsak, umikot ng mabilis, na bumubuo ng makakapal na itim na bagyo. Dahil doon, hindi sila makapag-teleport o lumipad parang naging bawal ang lahat ng supernatural powers. Makalipas ang ilang sandali ng katahimikan, itinuro ni Hedor ang itim na bola. Iyan ang lugar ng kapanganakan ng Marcy Ice Combat Form Power. Ito rin ang pinagmumula ng kapangyarihan ng Yins Void. Ito ang lupain ng ating mga ninuno. Nang marinig iyon, napabuntong hininga si James. Matagal na siyang nasa Dark World. Napuntahan niya ang halos lahat ng sulok ng madilim na mundo, ngunit hindi pa niya natuklasan ang ganoong lugar. Hindi kaya lahat ng bagay ay nangangailangan ng providence. O dahil ba ang kanyang cultivation at strength ay masyadong mahina sa nakaraan, kaya hindi niya makita ang ganoong mataas na ranggo na espasyo. James, ngumiti si Hedor at tumingin kay James. Iyan ang lugar ng iyong huling kapalaran. Tumingin si James sa malaking itim na bola at kumunat ang nuo. Hindi ako makakalipad o makateleport. Hindi man lang ako makahakbang sa kawalan. Paano ako makakapunta doon? Habang nasa likod ang mga kamay, tumawa si Hedor. Misyon ko ang dalhin ka dito. Para sa iba, kailangan mong umasa sa iyong sarili. Hinaplows ni James ang kanyang baba. Saglit na nagmumuni-muni, sinabi niya, ibig sabihin isa na naman itong pagsubok. Nakangiting tumango si Hedor. Depende sa comprehension mo. Kung gusto mong gawin, magagawa mo. Fernal subukan ito, pagkatapos. Pagkatapos, biglang ginamit ni James ang Terrace Astride Step. Sa sandaling siya ay gumawa ng isang hakbang, siya ay kaagad sa pamamagitan ng hindi mabilang na Marcy Ice Combat Form Power. Isang malakas na puwersa ang nagpabagal sa kanya. Kumunot ang nuo ni James. Kaagad, muli siyang humakbang. Dumaan siya sa paglaban. Pagkatapos, natagpuan niya ang kanyang sarili sa kalangitan sa itaas ng bagyo ng itim na dagat ng mga bituin. Masaya siyang sumigaw, Mr. Hedor, may pinto. Biglang nabalisa si Hedor. Kailangan mong mag-ingat. Hindi ito biro. Agad na nilamon si James ng napakagandang kapangyarihan. Ay hindi, nagulat si Hedor. Nagmamadali siyang humakbang ngunit napaatras siya ng mga bagyo. Pinatatag ni Hedor ang sarili. Nag-aalalang tumingin siya kay James, na nilamon ng itim na bagyo. Pagkatapos, ang pagkabigla ay napalitan ng kaligayahan. Ito ay dahil tumaka si James sa mga bagyo sa pamamagitan ng paggamit ng Don Blaze form. Gamit ang Terrace Astride Step, naglakad siya papunta sa malaking itim na bola. Puno ito ng panganib. Dahil unti-unting nasanay si James sa paggamit ng Terrace Astride Step, madali niyang naharap ang mga itim na bagyo. Nang marating niya ang gitna ng dagat ng mga bituin, hindi lamang niya hinarap ang mga bagyo, ngunit hindi mabilang na mga bituin ang patungo sa kanya na parang kidlat. Ang malalaking bituin na ito ay may kapangyarihang sirain ang mga mundo. Sila ay mabilis, nakakagulat na mga tao. Sa gulat, inactivate ni James ang Don Blaze form at iniwasan sila. Kasabay nito, ginamit niya ang Terrace Astride Step para sumugod. Siya ay walang takot. Sa tuwing madadaanan niya ang isang lugar, para siyang sinag ng liwanag sa itim na dagat ng mga bituin, na nagpapami sa kanya ng hindi mabilang na mga bagyo at bituin. Lakas loob niyang sumulong. Talagang pambihira siya. Natatawang sabi ni Hedor, nagseselos ako kay Yuka. Maaari siyang maging banal kasama niya. Pagkatapos, nakita niya ang mga bituin na nabigong tumama kay James na mabilis na sumugod sa kanya. Aalis na ako, okay. Bulalas ni Hedor bago tumakbo palayo. Gayunpaman, ayaw siyang pakawalan ng mga bituin. Parang gusto siyang itaboy sa lugar. Samantala, mas natural na magagamit ni James ang Terrace Astride Step at Don Blaze Form. Kaya, mas madali niyang naiwasan ang mga bagyo at ang mga pag-atake ng mga bituin. Nang tatapakan na niya ang itim na bola na puno ng Marcy Ice Combat Form Power, tumahimik ang paligid hindi kasama ang itim at puting liwanag mula sa kanyang ultimate golden body, napapaligiran siya ng kadiliman. Para siyang inilagay sa walang katapusang kadiliman. Sa ganoong lugar, walang silbi ang mga mata. Kaya, magagamit lang ni James ang kanyang Kyosinyang eyes at I maximize ang kanyang zen para makita ang mga galaw sa paligid. Biglang, sa kanyang zen, hindi mabilang na mga bituin ang tumungo sa kanya. Mabilis silang umikot at pinalibutan siya. Kumunot ang nuo ni James. Inihanda niya ang sarili sa pakikitungo sa mga bituin. Ang kulay abo, itim, at puting kapangyarihan sa kanyang katawan ay nasa mataas na alerto. Inaasahan niya na ang mga bituin na umiikot sa paligid niya ay mabilis na aatake sa kanya, ngunit hindi. Sa halip, gumawa sila ng ilang ilusyon ng mga lalaking nakaitim na damit. Matapos ang mga ilusyong ito ay naging anyo ng tao, mas mabilis silang umikot na may lahat ng uri ng tindig, galaw, at sandata sa kanilang mga kamay. Nagpalit din sila ng pwesto. Sa huli, lahat sila ay bumuo ng isang malaking ilusyon. Nagulat si James, ngunit hindi siya naglakas loob na kumilos ng walang ingat. Kung tutusin, hindi niya alam ang kanilang lakas. Biglang umiikot ang sampo sa mga figure ng tao, na may hindi mabilang na mga after images. Sumugod sila kay James mula sa sampung iba't ibang direksyon sa ilalim ng naturang pinagsamang pag-atake, si James ay hindi nang ahas na kumilos ng walang ingat. Naglabas siya ng tatlong kapangyarihan ng sabay. Sa ilalim ng malalakas na tunog, ang black and white na sword energy ay biglang tumawid. Ang iba ay nasa langit habang ang iba ay nasa lupa. Pinalibutan nila si James at sasalakayin siya. Nagulat si James. Ginamit niya ang kanyang mga binti at kamay, gamit ang terrace astride step at Dawn blaze form sa sukdulan. Ginamit din niya ang chaos yin yang ay sa sukdulan. Kaya, ang kanyang mga mata ay namumula na para siyang isang marahas na hayop. Siya ay nasugatan. Ang kanyang ultimate golden body ay puno ng mga sugat at puno ng dugo. Ito ay isang nakakatakot na eksena. Ito ay walang katapusan. Biglang umungol si James. Agad siyang pumasok sa third Marcy Ice Combat Form. Ang kanyang buhok ay naging kulay abo. Gamit ang ultimate Golden Body at Golden Bones, umabot sa sukdulan ang kanyang kapangyarihan. Sa isang iglap, ang bilis ni James. Una, ginalaw niya ang kanyang kamay na gawa sa judgment side at itinuon ang kanyang buong atensyon sa kapangyarihan ni Yin at Yang. Pumalakpak siya sa langit. Boom! Tumunog ang mga pagsabog ng bumaril si James sa langit. Kaya, ang mga ilusyon na nakapaligid kay James sa kalangitan ay nabura kaagad. Pagkatapos, inokupahan ni James ang pinakamataas na pwesto. Ang isa niyang kamay ay naging Nether Demonic Sword. Itinurok dito ang Marcy Ice Combat Form Power, ikanaway niya ito. Sabay-sabay, hindi mabilang nagintong sword energies ang lumitaw at tumama na parang mga bulalakaw. Boom! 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 Muling tumunog ang hindi mabilang na mga pagsabog. Ang mga ilusyon sa lupa ay sumabog sa ilalim ng Sword Energies na ito. Kasunod ng pagtaas at pagbaba ng mga pagsabog, unti-unting lumiwanag ang mga nakapaligid na lugar na sa una ay madilim. Sa kawalan, bumagsak si James sa lupa kasama ang kanyang nasugatan na Ultimate Golden Body. Napapaligiran siya ng mga bundok at tubig, asul na langit at puting ulap pati na rin ang malalagang puno at bulaklak. May mga magsasaka na nagsasaka, at mga bata na naglalaro. Para itong isang paraiso, nang makita ang mahiwagang eksenang iyon, nagulat si James. Ano ang nangyayari ngayon? Guro, isang pamilyar na boses ang pumutol sa pag-iisip ni James. Pagtingin sa direksyon ng boses, nakita ni James si Stephen, Zavian, Quattro at ang iba pa. Naghiyawan sila nang tumakbo si Quattro sa kanya. Lahat sila ay kaibigan niya mula sa Dark World. Lahat sila ay nagtipon dito. James, may narinig pang boses. Sa kabilang banda, masayang tumakbo ang isang grupo kay James. Kasama nila sina Truett, Yegor, Zetlaly, Lila, Rebella, Adair, Seisha at ang iba pa. Nang makita iyon, natigilan si James. Dad, sa wakas nakilala na rin kita. May narinig pang boses. Sa kabilang banda, nasagasaan sina Jacopo, Winnie, Zaint at Noel. Excited silang lahat. Ito ay tunay na isang ilusyon. Walang paraan na narito ang lahat. Matapos kumpirmahin ito, itinaas ni James ang kanyang kamay. Ang Marcy Ice Combat Form Power ay tumawid, na sinundan ng tunog ng mga pagsabog. Agad niyang pinigilan ang lahat sa paglapit. Nang makita ang kanilang hindi kapani-paniwalang mga ekspresyon, nag-ingat si James. James, isama mo kami. Kami ay yung mga kaibigan. Naranasan natin ang buhay at kamatayan ng magkasama. Nang marinig ang usapan ng lahat, hindi makapaniwala si James. Umikot ang kanyang isip. Nandito lahat ang mga taong nasa alaala niya. Kitang-kita lahat ng pamilyar nilang mukha. Sa pagtingin sa pag-asa, pononibik, paghanga, at masayang luha sa kanilang mga mata, hindi alam ni James kung ano ang iisipin na imposible ito. Walang paraan ng lahat ay maaaring magtipon dito. Ito ang lugar ng kapanganakan ng Marcy Ice Combat Form, ang pinakamisteryosong lugar ng Yins Void. Walang makakaipon dito. Pagkatapos, hinawakan ni James ang kanyang ulo at umungol, You guys can't be my friends. Isa itong ilusyon. James, biglang may narinig na boses mula sa kawalan. Nang marinig ang pamilyar na boses, tumangala si James. Nakita niya si Thea sa estado ng Dark Heavenly Path na lumitaw sa langit. Siya ay banal at maganda. Mukha siyang maharlika. With a distorted expression, James shouted, "Hindi, hindi ikaw si Thea. Hindi kita asawa. Hindi kayo pwedeng maging sila." Pagkatapos, ang nakakatakot na Chaos Essence ay sumabog sa kanyang Ultimate Golden Body. Kumalat ito sa lahat ng dako. Sabay-sabay, nabasag ang mga pamilyar na figure. Natahimik ang paligid. Nang bumalik sa katinuan si James, napansin niyang muling lumitaw ang mga pamilyar na figure. Gayunpaman, wala na silang masayang ekspresyon. Sa halip, naging mabangis ang kanilang mga ekspresyon. Ikaw, kumunat ang nuo ni James. Hindi ko kayo kaibigan. Hindi mo rin ako asawa. Pagkatapos, ang mga buhay na nila lang na naging Stephen at Zavian ay unang sumalakay sa kanya. Ang ikinagulat ni James ay hindi lamang nila ninakaw ang mga pagpapakita ni na Stephen at Zavian, ngunit ninakaw din nila ang kanilang supernatural powers at mga taktika sa pag-atake. Gamit ang isang espada, binasag ni James si na Zavian at Stephen. Pagkatapos, sinimulan niyang salakay ng iba pang mga nilalang. Sa sandaling ito, gulong-gulo ang isip ni James. Bagamat alam niyang hindi niya kaibigan ng grupong ito ng mga tao, traumatic pa rin para sa kanya na patayin ang mga ito dahil sa kanilang mga hitsura. Hindi niya maisip kung ano ang mangyayari kung ang kanyang mga kaibigan, maging ang kanyang asawa at mga anak, ay maging kaaway at ipagkanulo siya. Hindi niya alam kung magkakaroon siya ng lakas ng loob na gamitin ang kanyang supernatural powers para patayin sila. Sa pamamagitan lamang ng ilang mga galaw, nakipag-ayos na si James sa karamihan ng mga mahiwagang nilalang. Sa larangan ng digmaan, naiwan si Nayagor, Layla at Rebella, na pinakamakapangyarihang nilalang na nabubuhay. Bukod sa kanila, nandoon din si Dark Thea, na gumaganap bilang heavenly path sa kawalan at hindi kumikilos. Bumalik sa iyong mga orihinal na anyo. ikuyom ni James ang kanyang mga kamao. Kung hindi, lilipulin kita. Nang marinig iyon, nagtawanan ang mga buhay na nilalang na may itsura ni Yegor. Sa tingin mo ba talaga ninakaw natin ang mga pagpapakita nila? Kumunat ang nuo ni James. Nabubuo tayo ng ating mga damdamin at pagnanasa. Sa madaling salita, mapapahamak mo ang aming pangunahing sarili kung papatayin mo kami. Sigurado ka bang kaya mo yan? Nang marinig iyon ni James ay natigilan siya. Huwag kang makinig sa kalokohan niya. Sila ang mga emosyon at pagnanasa na naputol ng ang kanilang pangunahing sarili ay nasa Transcendental Bliss Ramp. Kaya, tumakbo sila dito at nilinang mula noon. Huwag mag-alinlangan dahil lang sila ay may koneksyon sa kanilang pangunahing sarili. Hindi sila ang mga taong kilala mo. Pagkatapos, ang buhay na gumaganap bilang Yegor ay tumama sa dibdib ni James. Dumura si James. Namumula ang mga mata, mukhang galit na galit siya. Ang mga buhay na nilalang na naglalarawan kay Yegor, Laila at Rebella ay ngumiti ng masama na parang nanalo. Pumunta ka sa impyerno. Biglang umungol si James. Muling sumabog ang nakakatakot na chaos essence. Nang kumalat ang itim at puting liwanag, lumipad na si Nayagor, Layla at Rebella. Lahat sila ay tumalsik ng dugo. Malubhang nasugatan sila nang bumagsak sila sa lupa. Lumingon ng gusto si James at tinitigan sila ng murderous energy. Panahon na para matapos ang laro, bakit? Dumura ng isang bibig ng dugo, umungal si Yagor, bakit gusto ng ating mga pangunahing sarili na paalisan tayo? Paano natin naaapektuhan ang kanilang paglilinang? Bakit kailangan nila tayong panatilihin sa walang hangganang kadiliman at pagdurusa na ito? Tama iyan. Dumura si Laila at sumangot. Bagaman tayo ang ating pangunahing mga damdamin at mga hangarin, sila ang lumikha sa atin. Pagkatapos, nakita nila kaming nakakainis at pinagtatabuyan kami. Wala silang konsensya, sabi ni Rebella, ngayon, hindi lang tayo emosyon at kagustuhan. Bagamat hindi tayo makaalis sa ilusyong ito, bumuti ang ating paglilinang. Maaari tayong maging mga buhay na nilalang. Nang marinig ang kanilang mga dagendong, si James, na sa simula ay napuno ng murderous energy, ay natigilan. Sa oras na ito, lumipad ang Year's One Genesis Bell mula sa kanyang ultimate golden body. Ito ay naging isang nakakatakot na lightsaber. Kasunod ng tatlong malalakas na tunog, Agad nitong binasag si Nayagor, Layla at Rebella. Nagulat si James nang makita iyon. Hindi tumigil si Lysia sa pagkontrol sa lightsaber. Tumalikod siya at tinungo si Thea na naging heavenly path sa langit. Sa kalangitan, ay activate na ni Thea ang heavenly path power nang tusukin ni Lysia ang kanyang katawan gamit ang nakakatakot na lightsaber. James, walang awa ka. Hinding hindi kita mapapatawad, angal ni Thea. Pagkatapos, sumabog siya sa kawalan at nawala. Nang makitang hindi mabilang na mga taong kilala ni James ang sumusugod kay James, hindi na nagdalawang isip pa si Lizia. Matapos basagin ang Peking Thea of the Heavenly Path, naging hindi mabilang na sword light siya at pumunta sa grupo ng mga pamilyar na figure. Sa ilalim ng malalakas na pagsabog, gumalaw si Lizia na parang life harvester. Gamit lamang ang isang espada, pinatay niya ang lahat ng nabubuhay na nilalang na naroroon. Nagulat si James. Si Lizia ay naging isang malaking espada at humarap kay James. Masyado kang emosyonal. Ito ang iyong kahinaan. Kung hindi mo papatayin silang lahat, mananatili ka sa ilusyong ito magpakailanman at hindi ka makakaalis dito. Nanginginig ang puso ni James. Tumangala siya. Lizia, hindi ba sila totoo? Sila ay nabuo ng iyong inner demon. Sabi ni Lysia, kasalanan lahat ito ni Hedor. Dapat niyang ibigay sa iyo ang Zem Supreme Sutra, ngunit nilaktawan niya ang hakbang na ito, na naging dahilan upang matrap ka rito. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ito. Kung patuloy mong iniisip ang mga taong ito, lilito ka agad sila. Gagamitin nila ang lahat ng uri ng pamamaraan para mapalapit sa iyo. Pagkatapos, maglulunsad sila ng kritikal na pag-atake sa iyo. Ang iyong ultimate golden body ay maaaring maging kapakipakinabang sa labas ng mundo, ngunit sa harap ng kanilang patuloy na pagbabago ng mga pagbabago, hindi ganito may pagtanggol. Matapos marinig ang sinabi ni Lizia, huminga ng malalim si James. Pagsubok din ba ito? Oo naman. Ipinaliwanag ni Lizia, ang dahilan kung bakit hiniling ko sa iyo na pag-aralan ang apat na supernatural power sa ying world ay dahil dito. Naaalala mo pa ba? Pagdating mo rito, ginamit mo ang Terrace Astride Step at Don Blaze Form. Pagkatapos makarating sa bituin na ito, ginamit mo ang Yang Eyes para basagin ang dilim at makita ang liwanag. Gayunpaman, nakulong ka rito dahil hindi mo nilinang ang Zem Supreme Sutra kung may iniisip ka, mangyayari ang bagay na iyon sa harap mo. Lahat ay haharap sa iyo. Nang marinig iyon ni James ay namula ang kanyang mukha. Paano ko masisira ang ilusyon na ito? Pag ninilay-nilay, itinuro ni Lizia, hindi ka maaaring magambala sa labas ng mundo. Kailangan mong patuloy na isipin na gusto mong linangin ang Marcy Ice Combat Form Power sa tuktok nito. Hindi ka pwedeng mag-alinlangan. Matapos marinig ang mga salita ni Lizia, ginawa ni James ang sinabi niya. Umupo siya sa lupa sa isang lotus na posisyon at ipinikit ang kanyang mga mata. Ang kanyang zen ay pumasok sa golden bones. Naramdaman ang pagbabago ng tatlong kapangyarihan, inalis niya ang lahat ng nakakagambalang mga kaisipan. Di nagtagal, tatlong kapangyarihan ang lumabas mula sa kanyang ultimate golden body. Lumutang sila sa itaas ng ulo ni James. Parang gusto nilang mag-fuse sa isa. Sa oras na ito, muling nagpakita si Jacopo at ang iba pa sa paligid ni James. Kasama nila si Dark Thea. Nang makita niya iyon, walang magawa si Lizia. Nandito na naman sila. Kasunod ng malalakas na tunog, muli niyang binasag ang pamilyar na figure. Gayun paman, habang sila ay nabasag, parami ng parami ang mga pamilyar na figure na lumitaw sa kawalan. Ito ay walang katapusan. Bakit ang dami mong distracting thoughts? Bulalas ni Lizia. Pagkatapos, itinulak niya palabas sina Hammer at Fennec mula sa lightsaber na gawa sa Years One Genesis Bell. Inatake ng tatlong espiritu ang lahat ng pamilyar na figure na nilikha ng nakakagambalang pag-iisip ni James. Nagsagawa sila ng patayan. Ito ay walang katapusan. Matapos patayin ang isang alon ng nakakagambalang mga pag-iisip, Ginamit ni Lizia ang lightsaber upang matamba ang ulo ni James. Tumangala si James. Ilabas mo ang iyong alagang ibon. Maaalis mo lang ang iyong mga iniisip at ang ilusyong ito kasama siya sa paligid, sabi ni Lizia. Alaga ang ibon. kumunot ang nuo ni James. Nawalan ng masabi si James. Ginamit niya ang chaos absinthe para malasing si Yuka. Sa mga salita ni Hedor kahit pa paano ay lasing si Yuka para sa dalawang entry pop. Isang entry pop pa lang, paano kaya, pagtataka niya. Gayunpaman, habang siya ay nag-aalangan, ang mga pagbabago ay nagmula sa espasyo. Sa susunod na segundo, ang banal na ibon na ginawang Yuka ay lumipad palabas ng espasyo ni James. Lumawak ito at naging isang malaking banal na ibon na kayang takpan ang kalangitan. Ang banal na ibon ay naglabas ng makulay na liwanag. Ikinakalat ang kanyang mga pakpak, lumipad ito sa paligid ng kawalan. Malakas ang aura nito. Habang pinupuno ng liwanag ang lugar, ang mga ilusyonaryong buhay na nilalang sa paligid ni James ay naging abo at usok. Nang makita iyon, nagulat si James. Hindi niya inaasahan na majay gising si Yuka at lilipad palabas. Higit sa lahat, nagkaroon ng isang mahiwagang epekto nang siya ay lumitaw. Ito ay tulad ng inaasahan ng ninuno ng lumilipad na buhay na nilalang. Sa oras na ito, ipinaalala ni Lizia, sumakay ka sa kanya at basagin ang ilusyon. Sumenya si James na narinig niya iyon at agad na pinaandar ang Don Blaze form. Pagkatapos, lumitaw siya sa likod ng banal na ibon na orihinal na anyo ni Yuka. I hate you, sabi ni Yuka. Maging mabuti ka, tinapik siya ni James sa leeg. Pagkatapos nito, gagantimpalaan kita ng mas maraming chaos absinthe. Nang marinig iyon ni Yuka, nang inag ang kanyang malaking katawan. Agad niyang tinakpan ang bibig niya. Sinumpa niya si James dahil sa pagiging walang hiya at bisyo ng hindi mabilang na beses sa kanyang puso. Baliin ang ilusyon. Ipinaalala ni James, ayaw mo bang magtungo sa pagkadyos? Nang marinig iyon, natigilan si Yuka. Noon lamang niya ibinaba ang kanyang mga pakpak at nilamon ng asol na liwanag ang buong lugar. Kasabay nito, hindi mabilang na mga espada ang pumuno sa kalangitan at tumungo sa mga nakapaligid na lugar. Kaya, ang mga ilusyonaryong nabubuhay na nilalang nanilikha ni James ay nagwasak ng sunod-sunod na grupo. Sa sandaling ito, nakaupo si James sa isang lotus position sa likod ni Yuka. Nakapikit ang kanyang mga mata, ang kulay abong historical power, itim na Marcy Ice Combat Form Power, at black and white na kapangyarihan niya at yang nalumabas mula sa kanyang katawan ay lumipad sa itaas ng kanyang ulo. Sila ay natatangi. Habang ang kanyang nakakagambalang mga pag-iisip ay naalis, muli at muli, mayroong hindi mabilang na mga nilalang na nabubuhay. Nasa lahat sila, sabay-sabay, nabasag sila ng supernatural power na ginamit ni Yuka. Unti-unti, ang bakas ng kapangyarihan na naiwan ng mga basag na nakakagambalang mga kaisipan ay natipon sa itaas ng ulo ni James, na bumubuo ng umiikot na bola ng enerhiya. Habang umiikot ito, umiikot sa kanilang paligid ang tatlong kapangyarihan sa katawan ni James. Agad, ang energy ball ay naglabas ng nakakasilaw at makulay na liwanag. Kaya, ang bola ng enerhiya ay sumabog sa makulay na liwanag. Sa sandaling ito, nakaramdam si James ng matinding sakit. Ang kanyang kaluluwa ay tila inaatake ng tuloy-tuloy din. Kaya naman, siya na malakas ay hindi napigil ang mapaiyak sa sakit. Naramdaman din ni Yuka ang nakakakilabot na aura. Hindi ka pwedeng sumuko. Pagkatapos, nag-shoot siya ng mas magandang asul na liwanag at nilamon si James. Ang asul na kapangyarihan ay may nakapagpapagaling na epekto. Nabawasan ang sakit ni James. Kaya naman, sinubukan ni James ang lahat para matiis ito. Nang ang mahiwagang kapangyarihan ay pumasok sa 8 Extraordinary Merit Ians ni James, sa ilalim ng pagkakatugma ng magulong diwa na kumakalat mula sa gintong buto, kasama ang Chaos Essence na kumalat mula sa Golden Bones, unti-unting kumalma si James. Ang matinding sakit sa wakas ay hamupa. Nawala ang bughaw na liwanag na bamalot kay James. Pagkatapos, ibinuko niya ang kanyang mga braso. Sa Ultimate Holden Body, isang malakas at matinding kapangyarihan ng liwanag ang kumalat sa lahat ng direksyon. Nagtungo ito sa basag na dingding ng ilusyonaryong espasyo. Kasunod ng tunog ng isang malakas na boom, ang espasyo ay sumabog. Nayanig ang lupa at kabundukan. Mabilis na nag-iba-iba ang hangin, na yumanig sa lugar. Nagtagumpay ka sa pag-abot sa Zeklan Rank. Masayang sigaw ni Lizia. Congratulations! Nang marinig iyon, dahan-daang itinaas ni James ang kanyang mga kamay. Pagtingin niya sa liwanag na gumagalaw sa buong katawan niya, nakaramdam siya ng tononibik. Ito ba ang napapabalitang Zeklan rank? Sa wakas ay naabot na niya ang rango na ito. Ilang powerhouses mula sa Genesis World pa rin ang kanyang kalaban. Congratulations! Biglang sinabi ni Yuka, pero galit pa rin ako sa iyo. Napangiti si James. Sa isang grab, isang bote ng chaos absent ang lumitaw sa kanyang kamay. Pagtingin dito, napasigaw si Yuko sa takot, "Ayoko. Hindi ako iinom nito. Huwag mo na akong lasangin muli." Sinabi ni James, "Ito ang iyong gantimpala." Biglang tumili si Yuka, "James, ang walang utang na loob mo. Sinira ko ang ilusyon para sa iyo, pero ikaw, ha? Basagin ang ilusyon." Nang marinig yun ni James ay inangat niya ang ulo niya at tumingin sa paligid. Napansin niyang nawala ang kapaligiran kanina. Napalitan ito ng mga bundok at tubig, gayon din ng asol na kalangitan at puting ulap. Ang ganda ng tanawin. Higit sa lahat, nakita ni James ang isang misteryosong lalaki na nakaitim na roba at isang sombrero sa tabi ng sapa. Natahimik siya. Hindi siya naglabas ng aura, pero mukha siyang prestihiyoso. Para bang alam niya ang lahat, at lahat ay walang kaugnayan sa kanya? Siya ba ang Grand Supernatural sa 4 Marcy Ice Combat Form na hinahanap ni James? Nang maisip iyon, tinapik ni James si Yuka sa leeg. Bumaba ka na, sinasaktan mo ako, reklamo ni Yuka. Pagkatapos, ikinapak niya ang kanyang mga pakpak at bumagsak sa lupa. Pagkababa ni James sa likod niya ay agad siyang naging anyong tao. She wanted to say something nang makita niyang sumugod si James papunta sa misteryosong lalaki, pero nagpigil. Hindi masama. Sa oras na ito, isang illusionary figure ng isang maliit na girl, na naglabas ng tatlong kulay na liwanag ang lumitaw sa likod ni Yuka. Tinapik ng figure ang kanyang balikat. Nang lumingon si Yuka, nagulat siya. Ako ang pangalawang katawan ni Master. Ngumuso si Yuka. Nang akmang sasampalin niya si Lizia, naging makulay na damit ang huli. Agad na nakatali si Yuka. May death wish ka ba? Galit na galit si Yuka. Mapaglarong umiti si Lizia at sinabing, subukan mong kumawala. Kung kaya mo pa rin. Galit na galit si Yuka. Ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas para makalaya, ngunit hindi pa rin niya magawa. Kabanata 6,400 at 40 na po. Ang lalaki ay may gwapong mukha. Siya ay tila nasa edad na 30 at hindi tinatablan ng mga pagnanasa. Samantala, nakakatakot ang kanyang tingin. Awkwardly, sinabi ni James, Sir, ako. Sir, mukha ba akong matanda? Tanong ng misteryosong lalaki. Natigilan si James. Tapos, awkward siyang tumawa. Ah, bago pa man siya makatapos ng pagsasalita ay winagayway na ng misteryosong lalaki ang kanyang kamay at pinutol ito. Sige. Sabihin mo lang ang pangalan ko. Namula ang mukha ni James. M. Mr. Yanni. Napatingin ang misteryosong lalaki sa sapa. Huminga siya ng malalim at nanatiling tahimik. Pagtingin sa kanya, gustong ipagpatuloy ni James ang pagsasalita. Gayunpaman, pinigilan niya ang sarili. Sa oras na ito, sumigaw si Yuka. James, wala ka bang pakialam? O dahil ba hindi mo makontrol ang moldita na kampanang ito? Nang marinig iyon, natahimik si James. Itinaas niya ang kanyang kamay at inilagay sa kalawakan sina Yuka at Lizia, na nakatali sa kanya. Nang maging dalawang sinag ng liwanag sina Yuka at Lizia at pumasok sa ultimate golden body ni James, isang misteryosong itim na enerhiya ang nagpahinto sa kanila. Sa sumunod na segundo, kasunod ng dalawang malalakas na putok, si Yuka at ang ilusyonaryong Lizia ay bumaba sa ibaba ni James nang makita iyon, natigilan si James. Ito ba ang lakas ng nagtatag ng Marcy Ice Combat Form? Maaari niyang pigilan ang isang tao na panatilihin ang kanilang pangalawang katawan at alagang hayop. Kung ito ay isang clone o isang supernatural divine tool, hindi ba ito maaagaw? Ito ay napakaraming taon, napabuntong-hininga ang misteryosong lalaki. Hindi pa naging ganito kasigla. Hayaan silang manatili sa labas. Nang marinig iyon, magsasalita na sana si James nang sumigaw si Yuka, Lord Yanni. Tila natakot si Lizzie sa misteryosong lalaki. Mabilis siyang nagtago sa likod ni James. Sa oras na ito, sinulyapan ng misteryosong lalaki si Yuka na nakaluhod sa lupa. Ang ninuno ng lumilipad na buhay na nilalang, Yuka. Oo, nagmamadaling tumanggaw si Yuka bilang paggalang. Pagbati, Panginoon Yani. Pagkatapos, yumuko siya sa Yani. Tumango si Yani. Pagkatapos, nagpaputok siya ng nakakatakot na itim na ilaw patungo kay Yuka at nilamon siya. Sa sumunod na segundo, isang sinag ng makulay na liwanag ang bumungad sa Yuka. Naging malakas ang aura niya. Pagtingin niya sa sarili niya, baka sa mukha niya ang hindi makapaniwalang ekspresyon. H. Naabot ko na ba ang Zayclan rank? Hindi. Tapos, tinaas niya yung kamay niya at tinuro si Lizzie na nagtatago sa likod ni James. Pero hindi ka na niya magagawang i bully. Aagawin ko ang buhay mo. Pagkatapos, sumugod siya at sumulpat sa likod ni Lizia. Master, pwede ko ba siyang suntukin? Biglang tanong ni Lizia. Tumawa si James at tumango. Go! You guys can have a duel. Ngumuso si Lizia. Magkapantay ang tugma ng dalawa at mahigpit na nag-away. Napangiti si na James at Yani nang makita iyon. maya, -maya biglang sinabi ni Yani, ikaw ba si James? Oo, tumango si James.